okasyon ngayon guys. Yan. Pinsan ni nila Marlon at nila Melvin. Guys, kasalan to guys. Hanggang umaga daw ang Sayawan dito. Si Lon kasama ko. Nakakakain kami ni Lon. Magalo ka na naman ngayon. Yan. Baka bumugti na naman sa Bataglan. Yan si Kuya Hernani. Kasama namin. Guys, dito kami sa Desperas ng kasalan nila Lon. Lon. Yan, shoutout nga kay Pinsang Kamal, di nakasama. Guys, gagabihan na dito. Kain muna kami. Guys, samahan nyo kami kakain muna. Ayan guys, simula na guys ang pakain sa mga bisita dito sa Desperas ng kasalan. Ayan, kumakain na. Extra na naman si Kuya, oh. Si DJ Lon. Kompleto na naman ang tropa natin. Yan, shoutout kay Tatay. Extra naman to. Tatay, mainom na tayo? May barik daw to si Lon, may barik. Andun pa nga yung andun pa ba kayong tinimpla kung may coke? Iyo.
Go. Para maganda. Yan, yan. Ayop yan. Ayop ka. Pero niloko ako. Kaya man. Tropa dalawa. Sa likod. Sa likod. Sa likod. Sa likod ng loto.
Game.